Ituturo ko sa inyo kung paano mag-set ng oil change. First step, pindutin natin ang sabay yung select button and set button. At hintayin natin itong mag-blink. Then, pindutin na natin yung set button hanggang sa mapunta siya sa oil change. Mga 3 beses lang itong pipindutin. At yun, nag-blink na yung oil change indicator. Click pa natin ang isa. At yun, lumabas na yung kilometers. Pwede kayong mamili. Pindutin nyo lang ang select button. At kapag nakapili na kayo ng kilometers na gusto nyo, click nyo lang ang set button at tapos na.